Diyan ka tayo. Jaws? Jaws? Apa yung kanya din eh? Nyata. Nakita mi dyan tibutaka. Nyata. Di ka mo okra din taman? Tungkol tama. Awan Bakit na ti, nakabate? awan ti, kuha napanpansin mo nga tao nga nagikabel? Oh, dati na lang kurto. Kalkalpas ko Bakit gamin. na ng kabel? Kalkalpas ko nagdigaw, ski, napangkunya pan dyan tawel, jiwar ki, sakto nga nakita ka ata. Nee, wow. May kanya tata ata. Gold summit ne. Wow. Ang laging kanya nga taata, nagpintas mi Gold eh. mate. At ang may isa pa kita Na man. baka damit nakabate. Apart hindi so dati sa ngo ti balay. Kaya bakit na nagpagutot tayo taan? Kataman, Gold mate ne oh. pang babae. Ne. Wow, ala. May gold. Ala, may Isabi mo kanya nga ako. ta. Baka damang kanya ipas mo. Apo kay datamit sa ngo ti balay. Mabati dapat tayo, hindi suda. Kaya baka hindi suda sinor. Pagkapon ako maatoy met. Ala, maging Nakita mo na gold mate ne oh. malaglagip ko tuloy aji, boyfriend ko. Duha pa yun eh. Ay baka. Di ba yung mo ka talang yawat? Kaya mapangarod tayo. Kaya nagpisilipot di kalman, tas mangyawat kit di kastuyan. So, baka da nakakuha, baka da nakabati gold niya. Oh, Api, duwa pa garod. Namo, baka tagay sa tamot. Nga ta. Mo ibaga nga, di boyfriend ko man ti kuan. Ay, di mo kang... Susurutin na kama. Hangukat ka chaton, in black ko. Si katigiginitan na di kalman. In black ko, to nagparayan ako, ang kanya mo. Baka ko. Tinted na. Suna ka da, kasanong pa ka mo ngay, suna nang to daw. Imalay mo nga eh. Aw, mati. Neda nag-chat. Nag-text. Nyo na na. Gurata kita. Mm. Nyato eh. Nga? Good day, Karen. At ang kwintas ket para kanya yukin cherry. Sino ta? Mahal na mahal kayo nga duwa. Ingat kayo kan kanayon. Sino ta? Atay? Apay, mahal na ta ka nga duwa. Good day, Karen ka na mate. O, sino ta nga raw? Kita mo kibarbago may ka number. May ka nagpakilala. Damagim Duwa, kanya ta ka numit ne. Sino nga ta nga raw ta mate? Adyan nga ta boyfriend ta? Ay, boyfriend mo? Mahal na ta ka nga duwa. Hindi nga ta Apa boyfriend? Hindi boyfriend mo nga ta? Madimbit nga duwa tayo ayatin na. Alam, Sa ato yun. agpili ka lang tatakwintasan ata ko ha. Kanya ata may sakit, kanya ata mo ngayam ne. Sino nga taga Rod ato? Yan may nga nagpakilala. Adyan lang boyfriend mo ata Sino pa yung nga raw? Kiso lang mati kasinsin narak pa. Imbes nga para kanya lang kumatoy kayo, dati kagudgudwa ako. Kita guys atan duwa mo tatan agpili ka lang si kalata agpili. Noreta si kamutin mo na. Paras da pa may nga gold. Nay, aman lang nga nagparparang. Ang lord nga nagparang kanya di kalmanin, nga natatampeg parang. Baka si ka talaga susurutin na. Baka Am amin nga lakad ko, sumurot-surot ka. Kanya alata ato yan. Nakagagaram kagamain. Amin ato'y basol mo. Apo, mapigil ang aratay puso ng tibok-tibok mahal. Tampeg parang kanya katang lalaki. Ayang kayo ba yung nagkita? Manutawi na yan kami nagkitkita. Kaya ba yung nagkita kami, di kalman. Kanya mo, kanya yung aduwa. Ilimlimid yung amin nga sekreto yun. Wala. Imbes nga... mo, siya kinakinita na di kalman. Hindi matuloy ka na matululi yaw. Makitan do matuloy. Nugbaliw to pati panunot ko. Nasakit laon na iti... Raknak kaya kada kayo nga duwa. Pakawanin na kamay. Baka dapat nangyari kanya yung mouth. Nag-ubray di kalman. Baka hotel na kapay. Nagbisong kami lang. Pisong? Baka hotel na kapay mouth. Uy, yun, nag-jackstone kami lang dyan. Talaga madeta nga bubrain yun. Kinadugyot yung nga duwa. Nagayayam kami lasong ka. Dugyot kayo nga duwa. Baboy kayo nga duwa. Tao kami, nagayayam kami lang sungka. Hanggang agpang panunod sa bari. Tahanak kas di nga klase nga tao. Ore kasano pinangay ayo na kanyak ajay. Awanin. Naperde titiwalak kanyanan. Kika sa nga rudan. Kami sa kami nga manloloko. Kanya nga rudan. Manloloko ka. Kanya kan. Ipaubayam kanya kon ta adjol ulim, syaktul ulindan. Kapal rupa yaw. Kapal pa rupa na di nga lalaki.
Di pa agparang, tala may titid na. Pakawanan na kami Ganyan nga rod ka kami mo nagbasulan nga si kami tinagpinuso kin naginayat. No kumapalang pamanaw ka tibalay, tano makamove on na. Apay siyak mo papanawom, si ka palang asi ka nga rod tag-move on, siya mo pati Kit si kagarot ti sumayaw, Kiwan may dumdumatig ugali yo. si ka tayo ag-move on, si ka pumanaw. Inya nga rod, sumurutak pa lang kanya na. Talaga dudog ka nga babae. Ag- Nyamatan, kanimatan. Agin na kami pa lang. Pag ano nun yung bagita nga material, sa materialistic na babae sa kanya. Hala ko. Isan lak agito. Isan lak ato. Tagol mo dagito ni Isan lak. Nay, nasa ko nga talaga tinakom na.